Good morning everyone. Good day. So ang tanong is, what tool is this? Ang ipapakita ko sa inyo ngayong video na ito ay kung paano magpalit ng battery sa tool na ito. Ang tool na ito ay isang voltage detector non-contact galing sa Fluke. At pero bago yan, sa hindi pa nakapag-subscribe, hit ng subscribe button at notification bell para magiging updated sa mga bago kong upload. Kaya simulan na natin. So meron akong Fluke voltage detector. Since nagsimula ako magbarko, ginagamit ko na ito para sa pag-test ng lahat ng mga wire kung live o hindi. Kaya tara subukan natin test ito, kasi parang duda ako na hindi na siya gumagana. Press lang ang green button para ma-power up siya. Kuha natin sa 220 outlet. Ayan, walang reaction siya. Dapat kasi mag-blink muna, tapos mag-steady blink, tapos may sound. Kaya off natin, bubuksan natin ang tester na ito. Tingnan natin kung gumagana pa yung battery. So off muna. Ang pagbukas nito ay i-press down lang yung sa dulo, yung yellow, tapos i-slide yung black. Yan, press ng maigi, tapos yun, slide mo lang. Yan. So sa loob nito merong dalawang AAA battery. Kaya ang AAA battery na to susukatin natin sa multi-tester, Fluke multi-tester, kung okay pa ba. Ang weight ng voltage tester nito is 2.0 ounces lang. Sa Lazada, nakita ko ang presyo nito 608 pesos lang. Kaya sulit ito para sa mga electrician, technician, and sukatin natin, malaman kung ilang voltage na lang ang AAA battery na to. Ang sinusukat ng voltage tester nito ay nagre-range sa 90 volt to 1000 volt AC. So taas din ang voltahe nito masusukat, kaya yun, 0. Pangalawa naman, sira na. Pangalawang battery is yan, 0 pa rin, less than 1 volt. Kaya meron akong dalawang bagong battery for comparison lang. Pakita ko sa inyo kung ilang voltahe ang bago dapat. Yan, Maxell. Dapat nasa 1.5 volt ang reading. 1.56, 1.45. Oh, yan. Yung isa naman 1.55, ulit
1.27. Yan, pwede pa. Yeah. Yan. Battery ang suspect. Kaya balik na natin. Sa loob meron namang para hindi magkabaliktad ang polarity ng battery, meron mong makikita doon positive, negative. Kaya sa mga baguhan hindi kayo yun, nag-blink na. Excuse me po. Yun, nag-blink na. Kaya balik na natin, tapos i-testing. Yun lang, slide lang siya ulit. Kaya parang may slot naman yan eh. Slide siya ulit. Easy lang talaga. Magaan. Saka madaling dalhin. Pasok sa bulsa, yan. I-blink siya. Kasi naka-on. Tapos, ngayon, testing natin ulit sa power outlet na 220 volts. Yun. Yun yung dapat. Yun yung dapat. Kanina wala eh. Steady lang. Tapos, continuously nag-blink siya kasi working properly siya talaga. Doon. Yan. Dito sa hindi niya masyado makuha. Pero mamaya may ipapakita ko sa inyo sa test panel board ko. Test switchboard panel board ko. Yan. Good. Nagbe-blink siya. Ibig sabihin yan, continuously working siya. Kaya gumagana yung voltage tester mo. Yan. Fluke, galing sa Fluke. Sa Amazon parang $200 something. Sa Lazada 608 presyo. Yan. Long press lang para turn off mo. Para di masayang ang battery kung di naman ginagamit. Ito yung mga trusted ko na mga tool ko. Fluke multitester at saka Fluke voltage detector non-contact. Ang battery sira na. So yun, dito tayo sa test switchboard ko at ititest natin yung sa DC kasi ang sabi doon na AC lang ang i-try natin 0 to 60 volt pero ang actually mga 24 volts 25 volts lang ang itong supply na ito. On natin, yan, nagbe-blink. Tapos yun, steady siya. Ibig sabihin na detect siya pa rin yung DC voltage na yan. Kaya yan lang po. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, hit na notification bell. Salamat. God bless.